sa Dito din po yung ano, yung longganisa mo na pinopost. Uy. Okay lang po yan. First time. Kaya.
May tubig ka ba? Tanggal. Hmm? Damag. Okay lang. Nangihinig ba?
Mana shader han? Man? Nebe?
Timpabot ka. Na? Nag-style. Violet. Black ko. Nga pa. Punta green. Blue. Wala naman. Swerte din kasi na. Violet na yung black ko. Apple. Pwede black ko ito. Purple. Ang pating gray was diba shadow ko? Ha? Shadow. Kampay white na.
Anong... Apat? Hindi po. Type C. Alam mo yung type C din?
Ito kayo din siya. Yung mas gusto mo pang dark. Sa purple sana. Ito. Yung ano lang siya. Kahit konting number. That's my favorite photo. Ako nung nagabag, napakasunod ko.
Ay, mas masakit pala ko nito dito. Ano? Hindi naman, pares. Pares. Parang Ang mga masakit dito sa tagiliran. Yung mga malamang. mas Ito mga- masakit ba yung malaman? Kasi ito yung mahapdi. Hindi lang. Malamay wala. Kasi parang gusto ko next month. Talagang ito parang na-rest pa po parang tsaka magbalik ko dalawa na kami. Sige lang. Kaya this day, yung ito. Kuya, pahingi ako ng ano mo, ng video mo, tsaka yung ano. Ito ang tawag ni Robert. May dua. Apa lang nagawid dyan? Magkano pinaka? Pinanta di mabati yan. Wala ko pinito kasi. Nakawid ka yan. Oras na yun. Ito mo ito. Hindi pa ba ito? Wala. Magkano yung ano natin yung kulay dito? Ito. Bili ka ng gamot. May Bepantin ka ba doon? Ah, meron naman. Ayun. Bepantin na lang pang Pwede lang siya. At saka